From the bountiful harvest that Anda offers comes a heartwarming dishes of Mantham Seafood Restaurant. Here, they turn freshly caught seafoods to a wholesome meal that takes you to a gastronomic adventure. As you dine, not only does your tummy benefits, but so does the community. Yung pag-aaral ko, okay lang naman po. Parang mas naging madali po ngayon kaysa no last year. Yung allowance ko po, ganun sa ano na lang ako kumukuha. Dito po sa saldo ko dito. Parang nababawasan po yung problema nila mama kung paano kami pag-aaralin. Sobrang thank you kasi ang laking tulong po nito kasi sa ngayon po may isa po kaming college student na nag-aaral. Tapos next year po magka-college na din po ako. Bale, nag-iipon na po ako para masimulan ko po yung gagawin ko sa college. Their price range start from 50 pesos for their pares, 99 pesos to 129 pesos for their unlimited rice, and for their seafood budel bilao, it is 450 pesos to 3,800 pesos. May mga ibang kainan rin sa kanilang town proper na sulit talaga at swak sa inyong mga budget. Pangasinan!